Set out dyan guys. Dito sa kargador kong masiba. Ito masiba itong hayop nito. Ito yung tsura. Yan. Pag nasa lubong yan, masiba yan. Tangina yan. Hanggang magmura. Masiba sa mukha. Kahit sa bagay, masiba itong puta ito. Yan. Ito pala yung isa. Ito si Inang Abik. Ang pangalan niya Virginia. Maria Patricia Adoracion Virginia Ioti. Yan. Ayun guys, sa iba po yung isa. Natago po. Isa. Yan, tatago. Yan. Tangina, malupitan yan. Maganda lagi nakukuha niyan. Ako, maganda lagi nakukuha. Siyempre. Nakukuha niya guys. Tatago ka pa. Kita mo. Yan. Yan. Lagi wala sa sarili yan. Yan. Malalaman din ng iyo karakas. Malalaman din yan. Kung anong pinagagawa sa buhay mo. Yan. Siya yun. Nagatago guys. Siya yun. Malungkot siya. Malungkot. Ay, lagyan ako ng makina sa Pasig eh. Ayun guys. Yan. Ang makina na sa sakyan. Yan. Shout out kayo Ay, shout out kay Jojo Putol. Ay, shout out. Jojo, shout out. Hindi ka naman siya. Tumingin. Shout out ko dyan. Ang buto. Baka mo kabanding nito. Pero kanina, ayaw may pagbanding. Kanina, ingay. Paano kabanding rin? Shout out ka dyan. Ayan o. Paano na makabanding rin? Ayan. Magpapagawa ng retainer yan. Kapag walang ipin niya, gawa sa ginto. Takusa. Gawa sa usa. Taxi na kayo! Putang ina, dami. Kaluwag-luwag kay Marlon. Para sumabay na kayo kay Guys, shout out na kay Boy Bungol. Kay Boy Bungol kasi sa Piping Bingi. Shout out. Jojo Bungol. Hey guys. Walis na kami guys. Ano masasabi mo na nakakakuha ang isda? Mayroon guys, kunting isda, nakadiskarte. Nakadiskarting buy. Boys. Boy. And boys. Anong boy? Boy.